good afternoon mga kapatak. Ayan. At nandito tayo sa labas ng Kagsawa Church. Naghihintay lang tayo at mamaya papasok tayo. Maraming nakapila na papasok. Ayan, at pumamasyal kami rito mga kapatak. Ayan. At abang-abang po tayo dyan. Pasyalan natin yung first time ko pong makarating dito sa simbahan ng Kagsawa. Ayan mga kapatak. So ayan mga kapatak. Ayan. Papasok tayo sa Kagsawa Church. Ayan, si Bicolana, si Bayaw. Ayan. Kami mga masyal. Si Bicolana para at least malo sa mga maraming tao. Sanay-sanay din siya mag-vlog sa mga maraming tao. Siyempre, hindi naman po time na kasama niya kami lagi. Bahan mga kapatak. So, isa na yun yung kanyang training ground. Ayan. So, ito napakaluwag ng parking area. Doon kami nag-parking sa malilim. Mga kapatak. Alright. Kaya po panoorin niyo po ang vlog ni Bayaw Gatcho sa Bicolana Girl dito sa Kagsawa Ridge. Ito po yung gate. Ayan. Trans. Linis pa yata. Palis na tayo. Ayan po. Ayan o mga kawatak. Dito yung puro na simbahan na tabunan. Ayan, ganda ng view. Ayan. Ayan mga kawatak. Ayan. Mainit ba? Mainit kutsara daw, kutsara. Mainit kutsara. Makatara, mumula kayo. Ayan na po, no? Ayan. Ayan. Diba, mas maganda ito mamaya. Mga kabatak ko, napasyal namin kayo dito sa Kagsawa Church. Ayan, ang daming tao. Ayan mga kabatak ko. Yung isang grupo yun. May entrance po na 20 pesos. Mga naka-uniform. Ayan. Ito muna tayo sa malilim. Suma tayo. Ayan na po yung Kagsawa Ridge. Ay, si Bicolana. Ano tawag dyan? Kagsawa Church. Kagsawa Ridge. Church. Ano yan? Yan lang. Lumang simbahan. Lumang simbahan. Ano? Dambana. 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 Pagdating ng araw, pumunta ka sa Dambana. Ayan ito. Okay rin dito. Ayan. Siguro ito yung part ng simbahan. Kumbinto daw to. Kumbento. Kumbinto ng simbahan. Ayan. Ikot lang tayo. Dating kumbento. O yan. Ay, patak. Silayan nyo ang magandang tanawin dito. May malaking puno. Presko rito. Yan. Hindi ba natin dito? Yeah. Dito tayo kamay. Ano ba meron dito? May namin papakita yung bamboo. Mainit pa kasi sa part na yun. Wow. I like it. Alright. Sabihin ka gabi dito, kitang-kita. Kabilang part naman. Ano masabi ng Bicolana? Ngiti lang. Ngiti na lang daw. Ngiti na lang daw niya. Tamang sunod ako dun sa dalawa. Ayan. Mga kapatak. Ang sarap mag-moment dito. Ayan. Ito yung kumbinto raw dati. Ayan. Ayan, kahit mainit. Ayan. Ayan mga kapatak ko. Yung natira sa paglubog. Ayan, pinakantuktok ng simbahan. Ayan. Ayan, may puno ng talisay. Ang laki. Ayan, mga kapatak. Ang ganda ng view talaga dito. Ang daming tao. Ayan. Ang daming tao. Kabatak. Ayan. Yo. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo po. Ayan. Ay, si Bicolana, di makapagsalita. Ito. Ito po yung pinakang parang chapel. Ayan o. Ayan. Kabatak. Ayan, may mga nagtitinda doon.
Yan. Atin. Arlan, ba't naghugas ka na Pak, Pang ano? pakain dun sa tilapia. Yan. Pero na rin mo. Kung nagugutom ka, pwede mo rin kainin. Laglagan mo Bicolana, dahan-dahan lang. Malaglag ka dyan. Wow! Diba? Wow! May malaki oh. Anan, may kulay orange. Hello. Kulaon. Pag mayo tayong shoot, sira mamaya kuha tayo. Maliliit pa ko. Ayun eh. Grabe. Malit pa. Yung nasa ilalim mo yun. Baka gutom ka na, pwede nga kumain. Yan o. Ba't di nag-ano yung ano? Ayun o, yung malaki. Wala yan. Ano Ay oo, isda rin yan. Oo. Isda rin. Sige, pakain ka. Isda rin. Yan. Ay, nakita na nga first ng ano, yung orange. Goldfish. Isda rin yan. Oo. Dami oh. Mm. Mm. O, diba? Mm. Ano naman yun? Hello po sa inyo. Shout out. Lapit oh. Pakalapit oh. Papatak. Yo yo yo. Saan po ka maliglig? Pili po. Taga Pili. Malapit lang. Anong family po? Santa Ana. Santa Ana family yan. Hello sa inyo. Pag gusto nyo po itong mahilig or makita, Kuya Noli lang sa YouTube. Ayan, dami nagtitinda oh. Yo yo yo, mga orchids. Ayan. Laki ng talisay. Tatalon daw si Bicolana. Abangan natin. 1, 2, 3. Ayan. Yan po, tira talaga ni ano yan, ng mahal na puon para magkaroon ng alaala ang pagputok ng bulkan. Ayan, pagputok ni Magayon. Ayan. Diba? Daming namamasyal pala dito mga kapatak, mga tourist. Ayan. Ayan. Wala na si Buena Vlog. Ayan. Diba yan? Ayan. Alam ko magaling ka magbasa eh. Kagsawa. Yung spelling niya is smooth. Charles of Kagsawa. Administration of Kagsawa from 1587 to 1495 was under the parish of Kawaligaw. Diba? An early church was burned 25 July 1636 by the Dutch 1724. ransacked the Tagal na house yan. bordering the Catholic Day. This church built after 1724 by Fray San Francisco Blanco, OFM, that was boarded by rocks and lava during the eruption of February 1 February 1814. The authorities of Kagsawa at Sigaw 6 July 1814 decided to incorporate their town as part of Dalaga. The first centenary of the destruction of the church was from Init. Ba't di mo nabasa? May bakod dyan. Baka bawal lumapit dyan. Ay, wow. Bariyem. Daming namamasyal mga kapatak. Yan o. Yan. Diba? Pakainit. 205. Yo yo yo. Ano pong pangalan niyo, sir? Narcisolita po, sir. Ayan, meron siyang isi-share tungkol sa mayon. Okay, good afternoon, sir, ma'am. Opo. Ang Kagsawa po noon, panahon, ay ipinagpangalan siya sa, sabi daw ng mga matatanda dito na mayroong isang mama na nagmamay-ari ng sawa rito. Kaya pinangalanan ng Kagsawa. Kasi po dito sa Bicol, ang local dialect na
kag is yung pagmamayari or to own. Tapos naman po yung sawa, natabunan yung simbahan ng kagsawa pero hindi po siya totally natabunan. Para siya lang. Makikita natin may mga nakausli pang part ng simbahan at saka noon after ng 1814 eruption, buo pa sana ang pasad ng simbahan na ito. Kaya lang, kalipas naman ng 43 years, nagkaroon naman ng malakas na lindol na kung saan siya po yung nagpabagsak ng pasad ng simbahan kaya bumagsak sa ganyan na itsura ngayon. Makikita natin. So yan po ang istorya ng kagsawa. Doon pong bahagi, meron din tayong dalawang parang pyramid doon. Yun po yung bubong ng La Escuela. Ito po, yung kumbento ng simbahan, mas malaki pa kaysa sa simbahan mismo. Kasi during that time, talaga ang focus ng mga Franciscanong friend is to spread the Christianity in Bicol. That's why maraming mga kwarto dyan, kung saan dyan nakatira yung mga missionaryong mga pari ng Franciscano. Kaya maraming cubicle, maraming kwarto, dahil marami rin ang mga nag-occupy ng mga misyonaryo. Diyan na rin sila natabunan. Opo. Yung iba po natabunan yan kasi ang akala nila na magiging safe sila kasi ito yung pinakamalaking building noong panahon kaya nagtago dito yung mga tao at akala nila magiging safe refuge ang simbahan. Kaya diyan po sila natabunan noong 1814 eruption. Yan lang po. Maraming salamat. Salamat eh. Thank you kuya. Ayan. Ay, nagkaroon po tayo ng kaalaman na Dagdag ang ay- sabi nila ay meron daw nag-aalaga ng ahas nung araw. Yun din. Yan mga batak, at salamat sa impormasyon ni tatay. Yan. Di ko rin alam yan, kwento na yan. Yung mga di nakaalam, ayan, dagdag kaalaman niya, mga binahagi ni tatay. Maraming salamat tatay sa pagbahagi niyo. Alam niyo na. Huwag kayo mag-aalaga. Ice cream. Tatlo ma. Ano sir, may regular kami sir, may original sila ice cream. Yung lumanghang talaga. Anong level po? May level po kasi yung anghang niya. Three, anong level? Level 2 lang. O, Three. mga may. Maanghang talaga. Tulo. Ayun po yung ice cream, may level pala yan. Parang yung mayon, may level. Parang ito may label Hanggang din. level 5 yan, ma'am? Ice cream. Level 4 sir. Sige, try lang sa amin. Ayan sir. Ano kaya natin? Ay, Try natin. Try natin. chili ice cream. Level 3 daw yan. Kaya-kaya yan. Gano po? Ano ba yun? Ewan lang kung ano mangyayari sa amin nito. Wow! Wala na, walang stand. Ayun, Strawberry. cellphone gel, ayun na lang, tubig. Ay, Strawberry. ano lang, ano. Eh, dapat pala nagpa-picture tayo tatlo nito, no? Ganun tayo, no? Oo, selfie na lang yan. Yan, picture pa. Ano ba ang mga sarap ng camera? Sige, ano galing mo mga eh? Sige na. For the first time makakatikim ng ice cream na may sili. Ice cream na chili. Yan. Try po namin. Binuksan na. Sige mga kabikulara, try natin yan. Label 3. Ito na nga. Yun na nga. Eh pala, parang naiganon na ako. Sumasabit sa lalamunan. Ganun, kumain talaga. Hanghang. Maanghang! Kaunti pa lang. Ang lakas ng loob namin mag-level 3 kaagad. Di ba natikman yung level 2? Maanghang. Ano? Sumasabit. Kaya? May camera eh, kailangan niya. Matindi. Maanghang. Ay, level 4 yata ito, di ba? Level 3. Ah, 3. Ay, level 3 oh. Ewan ko ba't ako, level 3. Ayan, linaw. Grabe. Pwede mo lang ihalo ito pag nagkulay ka. Pwede mo na itong gawing luto ka ng mami. Yan, ito na pampaanghang.
Umaangang eh. Parang ano, red horse. May sipa. Matindi. Matindi rin ang preview. Matalas siya pero matalas. Mahal kasi ang sili. Panty. Mahal ang sili. Ayun nila, hindi mo magagawang ice cream nun pag ikaw lang. May ano yan, may proseso yan. Matinding proseso ang ginamit nito. Hindi ko alam kung dito lang yata sa Bicol gumagawa nito. Hindi ko lang sure. Baka sila lang nakatuklas nito. Okay naman. Nandito. Ano naramdaman mo? Nandito yung ano. Mas lalamuna. Nasa lalamunan ng hang. Dati na andun na, Jessica Soho na to dati. Pero matagal na. Matagal na. Ito. Jessica Soho na to. Ngayon, nandito na siya sa Kuya Noli Vlog sa Bicolana Girl. Kuya Gacho. Diba? Kala nyo kayo lang ha. Jessica Soho ha. Hindi ang hang. Ang hirap ubusin, napakaliit lang. Sumasarap naman, namin tumatagal. Sarap naman. Parang yung una nabigla ka. Parang pag-ibig lang din yan. Pero parang tumatagal, parang nawawala na rin yung anghang. Bagay. Ewan ko lang kung sunod-sunurin mo. Diba? Magawa po ako sa gabi na nito. Hindi ko lana. Shout out sa nagbigay nito si paring Rodel Jeronimo from US. Bagay ba sa akin? Malakas mong kagwapo. Parang araw-araw birthday. Kala ko kinukula ko. Bilang ko pa sana ng isa. Yung level 5 bibigay ko sa'yo. Sige ka. Pero parang dinadahan mo nga rin. Ayun. Ay! Ang bilis mo! Kalahati ka! Wala na, kalahati na oh. Oh. Hindi malakas sa sili ah. Mahina. Wala na. Araw-araw daw birthday. Kala ko araw-araw sa ipag lang. Ayan, bali yung maubos ko doon sa channel niya, ano, Bicolana Girl. Nakakasipon. At syempre ngayon pa lang ay pinapasalamatan ko na lahat ng nag-subscribe kay Bicolana Girl. Ilang tulog na lang, monetize na siya. Salamat po sa inyong lahat sa mga nag-subscribe, sa mga nanood, no? Sa mga nagpuyat, yan, sa mga kahit galing ng trabaho o kung saan man. Naku! Malapit na talaga, baka ilang araw na lang. Papalitso na daw. Papalit yun daw si Bicolana. Wala po gusto sa akin ito. Ang bilis mo naman. Ay, tao. Habang tumatagal, lalong Wala niya, lumalaom. ubos na eh. Ay, hindi. Ako lang. Kasi may humanghang. Kaysa yung walang anghang, boring daw. Sarap na kumain. May sumasabit sa lalamunan eh. Pag nagpunta kayo dito sa Kansawa Ruins, itry nyo to para at least meron kayong maikwento, di ba? Maikwento mo doon sa mga kaibigan mo. Try nyo, gano'n. Diba, ako, gano'n. Huwag mo muna itry yung level 3, doon ka muna sa Sarap, level 1 mga batak. 2 kasi Grabe, namula ang labi ah. Sa sili. Muusok eh. may pag-top meal si Bicolana. Kuya Noli Vlog umiyak dahil sa ice cream. Okay ba? Kuha ba?
Screenshot mo na lang yan. May pang thumbnail. Bicolana, Parang yung mata ko nadamay din eh. Bicolana pinagpawisan ng todo sa ice cream sili. Ah, si Kuya Ronnie na lang. Namula. Ako nahuli. Namula. Mabilis ba siya? Pati mata lumuluha eh. Diyan na lang tayo. Ayaw mo na. Matindi. Parang ayaw. Nandito po. Ay na. Tapos ay, Kaya mga batak, Manila, napakasarap ng ice cream. I-try nyo pagka napasal kayo dito sa Kagsawa. Hindi. Ayan. Iti-take out ko kasi. I-try nyo rin para ma-experience nyo. Napakaanghang na ice cream yan. Level 3 pa lang. Mayroon pa daw level 4 yun. Yan mga batak. Lalo pala yung pipe. Hindi niyo makakalimutan. Pati mata damay eh. Grabe. Pulang-pula yung gusto ko. Baby ko lang na mula pinagpawisan. Pulang-pula dila. Sa sili. Ikaw magka-drive, diba? So yun, napakasarap ng ice cream na may sili. Mga kabatak. Masigawan tayo. Masigawan tayo. Sa una, maanghang. Pero habang tumatagal, nawawala. Ayan, mga kabatak.